Yes, hello mga Kadax TV. Ang gagawin natin ngayon is titingnan natin yung mga ginawa nating litag. And nandito tayo sa isang farm na marami yung fruits like durian, mayroong mga MX3 fruits. Ano ba tawag ng fruits na ito? Basta ito meron po, ayan o. Ayan po yung fruits, may mga kakao. So, ito may limonsito. So dito tayo pupunta sa baba, dyan sa may mga kahoy na mangyong. And sana swertihin tayo ngayon for the first time makakuha siya. Kasi mga lagi akong pumunta dito, hindi siya nakakahuli. So sana swertihin tayo ha. So tingnan natin. Aray ko. Ayan, so ito po yung nahuli natin ngayon. Wala pa pala tayong huli. Nakakahiya. Hindi, titingnan natin. Ayan, so walang nangyari dyan. Makikita nyo yung ano natin yung piso. Ayan, so yung piso. Ano pa rin yung piso? Ayan, so yan po yung piso. Pawing siya guys, pawing. May ano to. Ano yung piso, yung tali. Ito. Ang ganda-ganda guys, labuyo. Kaso patay na. Ang laki ng labuyo. Sana baka pwede pa mabuhay. Uy, mabuhay kagising. Wala na, umugot na siya guys. Umugot siya kasi na ano siya naliig siya. So nakahuli tayo ng labuyo. Ito yung labuyo. Kaya pala kanina parang may pumipiglas-piglas. Kaya pala kasi labuyo, lalaking labuyo yung nahuli natin. And ayun, meron pa tayong ano dyan. Bitag sa nakahuli pa tayo ng isa. So, talaga sinalama siya. So, itong isa may dumaan. Pero wala tayong huli. Ayan guys, so ito yung
to. Ayan. So, ayan po guys. So, isa lang talaga yung nahuli natin. Umugot siya bigla. Bigla siyang naumugot. Buhay pa to kanina guys. Buhay pa siya kanina. And umugot siya. Ito yung lalaking labuyo. Oh. Tingnan ninyo yung paa niya. Lalaki, hindi pa siya masyadong matanda. Pero ayan yung ano niya, tahod. Pero ang taba-taba niya guys. Ang bigat niya. Ayan. So, lalaki yung nahuli natin. Lalaking labuyo. Or kalasanon. Ito yung kalasanon or wild manok. Ayan siya guys. Ayan. So, namatay siya. Namatay talaga siya guys. Kasi ano eh. Hindi ko ba't namatay. Ayan. So, bigla siyang umano. Baka pwede pa mabuhay. Revive natin. Ayun. Sayang. Sarap patatabuhayin to. Ang ganda nitong manok na to. Pero umano eh. Buhay pa yung kanina. Kaya pa yung nagpupumiglas. Na ano pala sa lieg. Sayang naman. Yun pala yung pumunta doon. Kaya pala na ano yung doon sa baba. Dahil nakahuli pala siya. Kaya pala nung dumaan ako kanina, parang may pumapagaspasin. Nagdududa talaga ako guys. And hindi ko naman nakita na masyadong ano. Doon pala siya dumaan. Siyambang ibibigay na. Ay nagkataon. Sabi ko kanina, sana magkataon makahuli tayo. And ito yung nahuli natin. Ngayon guys. Ayan. Nasa gubat tayo. Yung nahuli natin is nakatakas. Ay ano hindi, namatay siya. Namatay. Buhay pa yung ganina. Baka pwede pa i-revive. Ang sayang naman. Ayun, so ginamitan kasi natin siya ng panliig. Kaya ano siya. Nandito, nasa gubat tayo. Aray. Swerte yung sabi ko nga, sana makahuli tayo. And ayun nga, nakahuli na nga tayo. Amoy nyo, manok talaga siya. Ayan. Pero ano talaga eh, labuyong pang ano, labuyo yung nahuli natin na pang ano, yung lalaki sana. Sayang, baka iniwan ako ng kasama ko ngayon. And swerte kasi kung hindi ko tiningnan, baka mabubulok or mabulok lang. Sayang. Sayang siya. Ay, may naman. Mabuti lang at mapakinabangan. Kasi manok talaga eh. Akala ko kasi tikling or ibon na maliit lang yun. Nahuli natin. Ito pala. Labuyo or lalaking manok. Labuyo. May mga dumadaan yun kasi sa dito. Kalimutan. Dito. Humingal ako medyo malayo eh. Distansya. Nasa farm tayo. Nandito yung farm. Makabuhay pa siya. Uy, gising. Layo sa ano eh, nakahuli tayo ng isang labuyo. Ay naku talaga, kabang kaba ako guys. Ayan na guys. So ayan na guys. Magustuhan niyo po yung ano natin, video natin. Hindi tayo masyadong bibo ngayon kasi ay sa farm. Ang daming ano, napakalayo ng ano natin. Ay naku talaga guys. Ay
buti na lang nakahuli tayo ng isang labuyo. Kaya tayo tignan natin lahat guys. Yung ulam na ito ng gabi. Patay na kasi. Sorry. Kasi namatay yung labuyo. So, iihawin na lang natin siya guys. Kasi patay na siya eh. Namatay siya guys. So, dahil namatay siya, iluluto na lang natin siya guys. Ayan. Kaya pala pumipiglas-piglas siya kanina. Ayan. Ang buhay siyang tingin. Patay na siya guys. So, nakahuli tayo. Isang labuyo. Labuyo yung huli natin guys. Nakahuli ko. Amoy marang. Ang bango. Mahilig atang marang dito guys. Labuyo today. Hindi ako kasi kumuha ng sili. So may ulam na tayo. For more updated videos, subscribe naman guys for more updated videos, kasi yung ginagawa natin hindi siya nakafocus tayo sa isang content lang, kundi marami tayong mga kaabang-abang na content na gagawin. Yan guys, so subscribe nyo na po Dax TV. Ayan, Dax TV 128 sa YouTube channel ko po, or meron din po ako sa TikTok, Dax TV. Ano na, paka-subscribe and paki-like, follow and copy link na rin po dun sa TikTok ko. And then sa YouTube channel ko, sana po i-subscribe nyo po ako for more videos, for more info and updated. Sana i-click all nyo na po guys para ma-notify po kayo lagi. And marami po tayong mga kaabang-abang na videos na gagawin. Support nyo naman po ako guys, please. Sana naman po support nyo po ako, kasi I will do my best na makapag-upload ng mga videos. And abangan nyo po yung part 1 ng ating abandoned swimming pool na inayos namin guys. So ngayon nasa kalagitnaan na kami ng pagpapatubig, kasi tapos na naming kunin yung mga maruruming tubig, yung green na tubig, and also yung yung putik. So ayun na nga, nag-aano na kami, nagpapatubig na kami. And sana abangan nyo po. And para po sa mga barrel na gagawin natin, abangan nyo po ako guys, and tuturuan ko po kayo kung paano gawin yung nasa liig na huli sa liig. Pero namatay talaga yung nahuli natin. Buhay siya kanina, biglang siya, umutong siya bigla, kaya namatay siya guys. And ito yung nahuhuli, ito yung huli natin ngayon. Ayan yung kasama ko, nag-e-exercise yung kasama ko guys. And ito yung nahuli natin talaga guys. Thank you so much for being with me na naman daw sa atoang litag or barrel nga gihimo. And nakadakop yun taog red kalasanon or lalaking labuyo. And pwede natin tong maulam today kasi wala tayong ulam. And ayun yung yung coach ko yung trainer ko nagpa-fight siya, nagsha-shadow fighting. Ayun po siya guys. O nakikita niyo yung nakakulay puti, siya po yun. And nandito tayo sa and ayan guys, ang sakit ng katawan ko. Ayan, sa katakok na sige. And ayun, wow! Ayan, so nakahuli kami. Sobrang saya na mga kasama ko ngayon guys, kasi aktong-akto nakahuli tayo ng lalaking labuyo. Ayan, so yung mga kasama ko talagang tuwang-tuwa sila guys. Oh. Ayan, may ulam na kami. Namatay po siya, namatay. Yo! Ayan. Yun, ayan si Boy Sugod. Ayan. So, kasi to yung ginagawa namin is hindi lang nakafocus sa isang content. Marami kaming ginagawa. Yes. So, nakahuli kami ng lalaking labuyo. May ulam na kami today. Abangan niyo ang channel ko. Oh, ayan. May channel siya. Promote mo na. Ano pangalan ng channel mo? Ay, nag-iisip ba? Showering. Oh, nakalimutan niya yung yung channel niya. Ito yung nahuli namin. Labuyo, lalaking labuyo. So may ulam kami today. Pasensya, namatay siya guys. Sarap sana buhayan niya.
Ayan, sa liig kasi nahuli. Ayan, may ulam. Okay? Ayan, sige, bye-bye ha. Abangan nyo po yung mga more videos natin, guys. Thank you. I love you all, guys. Mwah, Dax TV, Boy Sugod, aniisipin pa niya. Ayan, si Kasampak TV and also to Damangyan Boys and Manix TV. Support nyo po, guys. Thank you.